Hey guys, and welcome back to my channel. So, salamat sa pagbisita sa akong channel. Kung bago pa mo sa channel, please subscribe for more videos. So, na ko ay guitar tutorials, lahat ko ay mga math tutorials, so napod ko ay mga DIY projects and repairs. Kunya, kung gusto mo purely ukulele tutorials, pwede po mo subscribe sa akong channel, Pinoy Ukulele Teacher. So, please bisita atong channel. So, karon is guitar tutorial ta. So, ang akong mag-tutorial is ang kanta sa Kitaotao tribe band. So ang title ani is Edana. So ano to sa mga chords ang gigamit sa kanta? So duha ra ni ka chords ang gigamit. So first na chords G. Okay. So kanin G pwede dire. Pwede po dire. Okay. Pwede po dire. Okay, so tuloy yung choices. Then sunod na chord is C. So pwede dire nga C, pwede po dire. Then sa strumming pattern, reggae style. So first is bass. Kung dire, there is a 5th fret sa D na string. Then up strum. C. Pwede po dire. Sa G pwede dire. Pwede dire. Okay, so kamo nalay bahala. Edana, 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 yeah.
So, mo to ang kantang Edana. Thank you for watching and see you next time.